Mayan pala nga adlaw ay PE din ni Inday nanay. Wow, di ba? Magpapahulas kit yan na. Pero syempre, magre-reading un aki. Kaya mag-stretching kit unina. Kailangan nakaputungan at buhok. Para diri masamok unina san atong pag-exercise. Exercise nga yan. Iihapon na mo ang heart rate pagkatema na mo mag-exercise. Kay kukuluan ko kung okay pa ba ang pagtibok sa nakpuso kay Sander. Charot! So yun din na nga, nagsasapatos na kit para makagura ng kit ipakato sa eskwelahan. Malay taman, may kuluwan ta dito si Sander. Balitaw ga, diri siya totoo. Kumbaga, imaginary la siya. Ido, kairo ko man, nag-i-imagine na la. Tapos siya din na, ready na kit, pa eskwelahan. Kaya tara, eskwela na kit. Ngan, thank you sa mga brother nga naghatag sponsor pambalyo siningay PE uniform ko. Mayon kasi kami subject na pat fit kung saan gamit ini. Fast forward din na kit sa eskwelahan, nakadatang na kit. So diba kalamay pa, puro na kami doon dulaw kag sasuna namo. Pero kabaysay kay para preho kami bado. Malamang kay uniform. So yari kami yan na naghuhulap sa ng teacher. Kaya may pa kami klase bago anam pat fit subject. At yun na nga dumating na si sir kaya fast forward na tayo agad. At ito na nga, magwa-warm up na kami. At grabe nakakatawa dahil ang dami namin at ang dami namin ginagawa. May mga kalukuhan kasi kaming sinasayaw imbis na mag-warm up. Kaya ito na nga, sumeryoso na kami agad at nagsimula. Una ay ang ulong aming ginagalaw-galaw. Ganun lang, panay ang tango, tango dito, tango doon. At dito na nga, nakakahilo pala pag hindi ka sanay. Pagkatapos nga ng ulo, ay ang balikat naman namin ginagalaw-galaw. Iniikot-ikot lang namin ng ganyan. Paikot-ikot. Charot. Diba? Natigda na lang pagkanta. Ayaw naman ak niyo pagtaway kay gusaw akta. So sumat ko kami yan ay magtawa kam. So anam sunod nga step ayade. Ito nasag ka tapos nalusad ta. Nakukulwan man niyo, di ba? So pagkatimas iton ay mag-ihap kami sim 5 second tapos kukuhaon na namo ng heart rate, pulse rate, basta ito pulso. Pagkatima na mo makuha ay amo na igsusurat. Syempre ang gamit sa pagsurat kamo. Malamang alang man siki. Ngan baka ito na sa nam next activity ito gin mi-measure anam siki. Ay foot ngayan. Sa ako, di ba yun? Naknato. Ang bagaw nila, ang dapat ko naging measure sa naksiki ay ruler. Ay hilipot ko ng naksiki. Pagkati na kasi naging fast forward ko, nakaging pa-assignment nala sa aman sa nga mo nga activity. Tapos siya, gin-release na ngayon, anamon, papel. Yun pa yung mga papilo. Kanan quiz ini namo san una at nakakuha ak 26 over 35, di ba? Thanks to my katabi. Charot. So yun din na. Naglalako na kami ti pauli. Mga alas 11 na sindansang kaadawon at sobrang paso. Paso! Tiprito kami. Grabe ang kapasuong kaya naisip ko pag may kulwan nga tindahan, mabaluyak dayon. Yellow. Maopay, papalitak yellow. Paso! Salamat! Salamat! Wala nga to be sure.